Tuluyan na talagang nilisan ng sikat na aktor na ito ang showbiz at hindi na siya babalik pa. Alamin kung bakit dito lang sa Get in Touch. Wala raw pinagsisihan ang dating sikat na action star na si Dante Varona, 67 years old, sa pag-alis niya sa showbiz at pagtira sa Amerika. Naging tanyag na action star si Dante noong 70s at 80s. Kasabayan niya sina Rudy Fernandez, Anthony Alonso at Lito Lapid. Pinasok din niya noon ang pagpuproduce at pagdidirect ng pelikula. Binansagan siyang King of Stunts dahil siya mismo ang gumagawa ng kanyang action stunts kahit na mahihirap. Naging malaking balita pa nga noon ang pagtalon niya sa San Juanico Bridge sa Summer Leyte nang walang harness para sa pelikulang Hari ng Stunt noong 1981. Higit 100 pelikula ang nagawa niya sa loob ng halos 3 dekada sa showbiz. Nang lisanin niya ang showbiz ay nagdesisyon siyang manirahan na sa Amerika. Ngayon ay 3 dekada nang namumuhay si Dante sa Amerika kasama ang kanyang pamilya. Nang tinanong siya kung ano ang namimiss niya sa Pilipinas, ayon sa kanya, wala na yata. Parang dito na lang, sagot ng dating action star sa interview ni na Rofa Quinto at LJ Moreno para sa YouTube channel nilang The Wonder Mamas na inupload noong August 15, 2021. Hindi rin daw namimiss ni Dante ang showbiz. Alam mo, dito yung iba, nag-tripping mag-produce. Yung iba, kukunin ka. Sabi ko, hindi, retired na ako. Ayoko na. Ayon kay Dante, hindi niya pinangarap pumunta at manirahan sa Amerika noon. Kaya ako nakapunta kasi nagkagulo ang movie industry. Paliwanag niya, nagtayo siya ng maliit na film production outfit pero hindi raw pinapansin sa Pilipinas ang maliliit na film outfits kagaya ng sa kanya. Maliit akong producer. Nag-produce ako, yung Bathala Films akin yon. Ngayon naibook ko na yung pelikula ko. Siyempre, pag maliit kang production, yung booking mo madadagdagan. Kaya nagpunta ako rito sa Amerika, ayoko na, ayoko na. Nagkaroon ng bagong panimula si Dante nang magdesisyon siyang manirahan sa Amerika. Ang unang pinasok niyang trabaho ay ang janitorial services. May kaibigan kami na siyempre artista ako. Nakilala ko yung isang Pilipina na may hawak ng mga janitorial services. Ngayon, binigyan kami ng isang account, ang Chamber of Commerce sa LA. Kami naglilinis noon. Pagbabalik tanaw pa ni Dante sa unang araw niya sa trabaho, unang araw namin doon. Biruin mo ang laki-laki nung opisina, biruin mo may mop pala silang ginagamit. Ako, kinakamay ko yun doon. Hindi ko nga alam. Yun pala, bibili ka ng mop para sandali lang. Matagal din daw niyang ginawa ang ganoong trabaho. Ang pinakahuling pinasok niyang trabaho ay ang pagiging security personnel hanggang magretiro siya. Hanggang ngayon, retired na ako, pero nagsisecurity pa rin ako. Marami raw security companies sa US na mga Pilipino ang may-ari. Hindi raw humawak ng baril si Dante sa pagiging security personnel kasi pag may baril ka, imbis na yung magnanakaw hindi ka babarilin ka kasi may baril ka eh. Ngayon kung wala, pababayaan ka lang kasi ang security observe and report lang. Hindi naman inaano doon na makikipaglaban ka eh. May makita kang magnanakaw, magre-report lang. Ililista mo. Itatawag mo sa 911, di ba? Hindi delikado eh. Sa higit 100 pelikulang ginawa niya, ang pinakapaborito raw ni Dante ay ang Hari ng Stunt noong 1981, Ermitanyo 1981 at kung tawagin siya'y Bathala 1980. Kabilang naman sa mga dinirect niyang pelikula ay ang The Raging Anger noong 1984 at Bangkay Mo Akong Hahakbangan 1986 na pareho niyang pinagbidahan.
Ang isa sa mga huli niyang idinirect ay ang Ratratan noong 1996 na pinagbidahan ni Gardo Versosa, Daniel Fernando at Angela Velez. Kabilang sa mga naging leading ladies noon ni Dante ay sina Vivian Velez, Charo Santos at Gloria Diaz. Nagbahagi rin si Dante ng kanyang unforgettable experience nang makapareha niya si Gloria sa kung tawagin siya'y Bathala. Lahad niya, nung ginagawa namin yung pelikula ni Gloria, meron kaming love scene. Sinet na ni Carlo J. Caparas sa kwarto si Gloria nasa kama na. Nagalit nga sa akin si Gloria. Ano ba? Ano bang gagawin? Tatayo ka lang ba dyan? Ang init-init ng ilaw. Pumatong ka na dito. Ako nga ang napahiya. Isipin mo, Gloria Diaz, kaya nahihiya ako. Sa kabila ng pagiging action star, hindi raw si Dante ang tipong nanligaw ng kanyang leading ladies. Wala rin daw siyang bisyo gaya ng pag-inom. Hindi rin daw siya nagkaroon ng maraming kaibigan. Basta ako, hi ho lang. May mga pagkakataong iniimbita raw siya noon ng mga malalaking artista, gaya ng yumaong si Fernando Poe Jr. Pag kinumbida ako, isang bote lang. Gusto ko nang umuwi. Hindi kasi ako nag-iinom. Sa Boys Town, wala yan Kaya lumaki ako, parang probinsyano. Para raw sa kanya, pagdating sa showbiz, trabaho lang. Lumaki si Dante sa Boys Town sa Marikina, kung saan siya nanatili mula elementarya hanggang high school. Hindi raw kasi siya kayang suportahan ng kanyang mga magulang, kaya pinasok siya sa Boys Town. Doon naman libre lahat from grade 1 to high school. Paglabas ko, kasama ko na mga magulang ko. Sa loob daw ng Boys Town ay nagka-interes si Dante sa gymnastics. Ito raw ang dahilan kung kaya't pinasok niya ang pagiging stuntman. Naging miyembro siya ng Stuntmen's Association noong araw. Siya ay nagdouble sa mga kilalang action stars noon, kagaya ni Jess Lapid at John Aristones. Nakilala raw niya ang sikat na direktor noon na si Artemio Marquez, ama ni Joey at Melanie Marquez, na siyang nagbigay ng break kay Dante. Samantala, tahimik na ngayon ang buhay ni Dante at kanyang pamilya sa California. Ang dalawang anak daw niya ay may kani-kanilang pamilya na. Ang ginagawa raw ni Dante at asawa nito ay nag-aalaga ng mga apo kapag may oras sila, dahil nakatira lang malapit sa kanila ang mga anak. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din, huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.